Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel on container gardening. Ito yung part 2 update nung itinanim ko na pipinito. Yung last video was uploaded October 23 or exactly 1 week ago. Today is October 29 at gaya na nakikita mo, malago na yung kanyang mga laterals. Yan. Nagumpisa na rin mabuo yung kanyang mga bunga kagaya nito. Ayan, pollinated na ito, tuloy-tuloy na ang paglaki nito. At mas makapal na siya ngayon kumpara doon sa nakaraang video. Ito ay pagkatapos kong putulin yung kanyang main stem doon sa dulo. At dahil pinutol ko yung main stem doon, lumago yung kanyang mga laterals. At yung mga laterals na, ayan, marami na siyang bulaklak. Meron siya mga babaeng bulaklak, meron ding mga lalaking bulaklak. Kailangan kasi ang pareho na yan, yung babae at lalaki, para mabuo ang bulaklak. Ito kasing pipino ay hiwalay ang bulaklak ng lalaki sa bulaklak ng babae. Ito halimbawa ang bulaklak ng lalaki. Ayan. Wala siyang bubot sa puwit. Samantalang yung bulaklak naman ng babae ay ito, merong bubot na makikita ka sa kanyang puwitan. Ayan. So itong bulaklak ng babae nito, kailangan ma-pollinate yan ng lalaking bulaklak. At malaking tulong dyan ang hangin, pati na rin yung mga pollinators na gumagala sa ating bakuran. So umpisa nang mabuo yung kanyang ibang mga bunga kagaya nito. Ayan, oh. Pollinated na yan. Kailangan natin mag-pause sandali dahil may dumaan na motorsiklo. So ito, pagka ganitong pollinated na, mabilis na yung magiging paglaki niyan. In a matter of days ay buo na yan. Itong isa, actually gumawa ko ng short video na meron ng isang nabuong bunga at pinitas ko na. Ito, meron pang isa dito sa likod. Puntahan natin, nasa likod nitong ating trellis. Ito yung isang nabuong bunga. Oh. Ayan. At ito na yung pinaka full size niya eh. So dapat to pinipitas na. Pagka ganitong nabuo na yung bunga, pinakamaganda niyan pitasin na. Huwag nang hintayin na gumulang pa siya ng tuluyan sa puno. Yan. At marami rin siya dito na pwedeng mabuo pa ng mga bunga. Yan, kagaya nitong isang to. Yan. Ito. Yan. So ang dami niyang bulaklak. So ito ngayon, sa ganitong stage, dapat ito ay suportahan natin ng fertilizer. Ngayon, kung sakaling mataba naman ang iyong lupa, meron ka halimbawang mga organic amendments sa iyong lupa, kagaya ng compost, binulok na dumi ng manok, halimbawa, dumi ng baka, kalabaw, pwede na yon na masustain. Pero syempre, obserbahan mo pa rin yan. Kung maraming bunga ang mabubuo sa kanya. Pag napansin mo na medyo bumagal ang paglaki at hindi lahat ng bunga ay lumalaki, halimbawa nakagaya nito, no? Gaya ng nabanggit ko, ito ay pipinito. Ganyan lang kalaki talaga yan. Ito yung mga ginagawang pickles. Actually malaki nga itong isang to, oh. Normally yan malaki lang ng konti sa size ng ating hilalaki. Mataba lang ng konti, pero ito ang taba nito. At magulang na itong lagay nito, kaya kailangan ng pitasin. So pag nakita mo na medyo mabagal lumaki, halimbawa dumalang yung kanyang mga bulaklak, kailangan mo dyan maglagay ng fertilizer. At gaya nga ng lagi ko sinasabi, yung fertilizer depende sa gusto mo. Pwede ang combination ng organic at ng ating tinatawag na inorganic, yung mga nabibili natin commercially. So sa akin, ang dinadagdag ko dito ay yung triple 14. I-fertilize na rin natin siya para makita mo paano ako mag-fertilize. Sa pag-fertilize, pwede kang magtunaw ng fertilizer sa tubig at idilig sa kanya. Pero dahil panahon ngayon ay tagulan, ang ginagawa kong sistema ay side dressing. So, yung side dressing ay paglalagay ng dry na fertilizer sa lupa. So hinuhukay lang yan. Huwag nating itatabi sa puno dahil yung ugat naman niya ay nakakalat na dito sa kanyang container. So lagay natin ng malayo-layo yan. Sa ganito paraan, may iwasan din natin na magkaputol-putol yung mga ugat kasi nilayo na natin siya. Pero maraming ugat yan na malayo na dito sa puno. Kaya dapat dito sa medyo malayo tayo maglagay. So ang sistema lang dyan, ito halimbawa,
isang kutsara, triple 14. Yan. Mga isang kutsara at kalahati para sa 2 butas. And then, tatakpan natin ang lupa yan. Yan. Ngayon, pagka umulan, matik na yan, matutunaw yan, at pagka natunaw yan, iilalim, aabot doon sa mga ugat, makakakuha ng sustansya itong ating tanim na pipinito. Itong triple 14, kompleto yan sa sustansya. Meron siyang nitrogen, phosphorus, at potassium. So, balanse. Bagay na bagay pagka yung tanim natin ay medyo namumunga na, kagaya nitong pipinito. Ang purpose niyan ay para lalo siyang ma-encourage na maging malusog, mamulaklak ng marami, at mabuo yung kanilang bunga. So kung wala namang ulan halimbawa na ini-expect, diligan natin siya, basain natin. Sa ganyang paraan ay makakaasa tayo na makakatanggap ng kumpletong nutrisyon itong ating tanim na pipinito. Bakit nga pala 2 butas ang ginawa ko doon? Kasi syempre may ugat sa banda rito, may ugat din sa banda roon. So para mas maraming ugat ang makakuha ng sustansya galing sa triple 14. Gagawin ko ang pag-fertilize sa kanya every 7 to 10 days para tuloy-tuloy yung suporta sa pagbubunga, pagbubulaklak nitong pipinito. Okay, so this is part 2 and the final video ng ating F1 pipinito na nakatanim sa container. Sana po nakakuha kayo ng idea kung paano magtanim nito sa inyong bakuran. Sa umpisa, paisa-isa lang talaga muna ang ma-harvest natin dyan, pero later on, magkakasabay-sabay na yung mga bunga niyan at marami na tayong ma-harvest. Maraming salamat sa panonood. At magkita-kita po tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!